Minsan, sa ating buhay, nangangarap tayo na maranasan natin maging priority ng isang tao. Masarap maging priority, yung tipong ramdam mo na may halaga ka sa buhay ng taong mahal mo. Ngunit sa kabilang banda, wala nang masasakit pa pag yung taong mahal mo at pinapahalagahan mo ay option lang pala ang turing sa'yo. Kaya narito ang mga signs para malaman mo na option ka lang at hindi ka priority. Number 1. Nagpaparamdam lang siya kapag meron siyang kailangan sa'yo. Oh no! Yung tipong maaalala ka lang niya kumustahin tuwing may mga bagay siya na kailangan sa'yo. Malambing lang siya sa'yo kapag kailangan niya ng tulong mo. Pero kapag nakuha niya na ang gusto niya o kailangan niya sa'yo, binabaliwala ka na niya. At ang mas masakit, kaya kanyang tiisin na hindi ka usapin o makita kahit magmakaawa ka pa. Number 2. Mararamdaman mo na wala siyang interes sa kung anuman ang hilig o gusto mo sa buhay. Wala siyang pakialam sa mga bagay na gusto mo gawin at sa mga bagay na nagpapasaya sa'yo. Kung may mga pagkakataon na sinasamahan ka niya, halatang napipilitan lang siya at mapapansin mo na panay ang tingin sa orasan na parang gusto niya lang umalis. Nakakalungkot isipin na ganun siya sa'yo samantalang ikaw ay nakasuporta sa lahat ng mga gusto niya. Kasi nga, hindi ka importante sa kanya dahil option ka lang. Number 3. Hindi siya nag-o-open up sa'yo about sa plano niya sa buhay. Yung tipong limitado lang ang alam mo tungkol sa kanya. Hindi siya gaano nagkikwento tungkol sa buhay niya at sa family niya. Pag nagtatanong ka naman, matipid lang siya kung sumagot. Paminsan, malayo ang sagot niya sa mga tanong mo. At madalas na iniiba niya agad ang usapan pag tungkol na sa personal niyang buhay ang topic niyo. Hindi din siya nagsasabi sa'yo kung ano ang plano niya sa relasyon niyo. Wala kang assurance na nakukuha mula sa kanya. Kapag ganito ang partner nyo, red flag na yan at huwag nyong babaliwalain dahil sa huli, kayo lang ang masasaktan. Dahil kung talagang mahal ka niya, bibigyan ka niya ng assurance at peace of mind. Number 4. Paiba-iba ang pakikitungo niya sa'yo. Yung tipong hindi mo maintindihan kung seryoso ba siya sa'yo o hindi, kasi paiba-iba ang pakikitungo niya sa'yo. May mga araw na ramdam mo na mahalaga ka sa kanya, at may mga araw naman na binabaliwala ka lang niya. Yung pakiramdam mo na hindi mo alam kung saan mo ilalagay ang sarili mo kasi nakadepende sa mood niya ang pakikitungo niya sa'yo. Paminsan, kahit wala ka namang ginagawa, pero nagagalit siya sa'yo nang hindi mo alam ang dahilan. Tandaan, pag binibigyan ka ng mixed signal ng isang tao, take it as a no. Huwag mong panghinayangan ang isang relasyon kung pakiramdam mo naman ay nag-iisa ka lang. Number 5. Mapapansin mo na ikaw lang ang nag-i-effort sa relasyon nyo. Ikaw lang ang gumagawa ng paraan para maging maayos ang relasyon nyo at hinahayaan ka lang niya. Hindi siya nag-i-effort at mapapansin mo na parang hindi importante sa kanya ang relasyon ninyong dalawa. Kung may problema kayo o hindi pagkakaunawaan, lagi niya sinasabi sa'yo na maghiwalay na lang kayo. Imbes na gumawa siya ng paraan para maayos ang problema ninyo, pero ang lagi niyang solusyon ay ang pakikipaghiwalay. Sa isang relasyon, kasama na ang away at bati. Pero pag option ka lang, bibitawan ka lang ng ganun kadali. Number 6. Mas inuuna niya ang ibang tao kaysa sa'yo. Isa ito sa malinaw na sign na option ka lang ng isang tao. Kasi kung talagang ikaw ang priority niya, ikaw ang pipiliin niya makasama kaysa sa ibang tao, lalo na pag may pinagdadaanan ka. Lagi siyang wala kapag kailangan mo ng makakausap o karamay.
sinasabihan ka niya ng boring kang kasama at mas masaya siya kapag kasama niya ang mga barkada niya. Kapag may problema ka, sasabihan ka lang niya na tawagan mo siya pag okay ka na. Hindi mo maramdaman na concern siya sa'yo at hindi man lang siya nagpapakita ng pag-aalala sa'yo. Kapag ganito ang partner mo, mag-isip-isip ka na. Hindi pa huli ang lahat at huwag mong hahayaang tratuhin ka niya ng ganyan. Masakit man isipin, pero may mga taong pakikisamahan ka lang sa oras ng kasiyahan, pero sa oras ng kalungkutan, mag-isa ka na lang. Para sa lahat ng nakakaranas ng mga signs na ito, mapababae man o lalaki, isa lang ang lagi niyong tatandaan. Magkaiba ang importante sa priority. Maaaring importante ka, pero hindi ikaw ang priority. Huwag mong hayaan na gawin kang option. Be someone's first choice. So yun lang guys. Thank you for watching and I hope na may natutunan kayo. Please don't forget to subscribe and stay safe and God bless us all.